Yung ranggo kasi nung nauso yung sup-sup, superintendent, tapos kung ano-anong. Kaya sa panahon ko sabi ko, bumalik kayo doon sa police colonel, police major, police lieutenant. Kasi pati lahat ng tao nalilito yung sup-sup na yan. Superintendent pala yan eh. Sa Bisaya yung sup-sup is sacking. Ice drop. Walang generals doon. Medyo mga dalawang ano. Colonel? Walang generals. I'm sure of that. Sacking report. Yeah. Na dumating sa akin, wala. Okay. Para, Colonel, I think, Colonel. nalilito kasi ako dyan sa superintendent na yan. Kasi ang alam ko ng superintendent, yung superintendent ng eskwelahan. DepEd. Ito, that's quite confusing. I hope that the PNP should realize that kung bago yung bago na naman yung sila pula po sa isang batch na bagong PNP chief, nakaganon. Tapos may bagong MP chief, bago na naman ang batch, nakaganon. Halos na lang, ganun na nila pula po yung stop it. We're comfortable with the ways of the old. Do not introduce unnecessary changes. Nakakalito yung tao. Di ako nalilito eh. Kung isang basa mo lang gano'n, hindi mo talagang basahin. Pero walang generals. Yung na-publish na, yun na yun.